O pawi. Saka naman ang mga ina, kung mga watakan o na di panasilip so alungan na kailan nisika di sa wala, inugi wataka, piyagbangan sa isa na din makauma. Na uma niya gawin na, parajik, dinepto man na parajik, na dinipyo kapas, abulo ko. Ilan ka bubyo giridigan na giridiyan na lang unipyo kapas. Di ka kumamsa. Apa yang gira weekends, dia matagu Sabtu agua ka dada sa wanay, na apa yang gira hali na sumpisa. Nilai nga Sabtu, udah tahu saya. Natunay piwar kawata ka, ay naklasan ni sanibikal, at tunay piklasan yan saya. Di mga pandoy. Pumintal. Matan su ina, matan su ama. Kaya nga din sa labut si ko mga watairan, namingit tamang kami kalangon na mori. Ama ka sasayang ka sa pandoy, engineer, adin di mengun sa walay. Taman sa kaya sa pulo anak ando na, nasa kamambu, sige mambukat ka na, buk niya nagyan ka, ebobo awalay ka. Now di ka di maulog. Ama ka sa sarili, di ka di manambayang, di ka di mamuasa, di ka di niya ka naik ka, na niya ka pagumra ka, na di ka di maniminar. Na sige ito, ya Allah, niya kadakadakalakoy amal. Aswata ka, nadarwa ka. Udi ka niyan, idewa, may kaalungan na, mauri. Subhanallah. Ano to niya nanaga na hadith, subhanallah, kaya kalaklak ko hadith. Hadith ay manunumpang si ko mga loks. Apagampaganay kon akapat raka aloks, saka aloks, ay apagampaganir ka akapat na suwasa ka, amay kaalungan na mori. Na di ka niyan kundukaan, taman sa di ka numakukumu Allah. Na ako na pero niyan, pagampaganay si ko Allah, ya Allah, isi nga di aluksakan, inon niya rakang dandaon so agamakan. Isi na kaon, inon niya rakang dapang daon so agamakan. Nabanyan ka titiro nabanyan pero may kalungan na mara, ya Allah, isi nga di amak, ino ko dama engineer. Ya Allah, isi nga di inak, ino ko dama LPT. Ya Allah, isi nga di watakan, amak, ino ko dama doktor. Hati, pagkada-kada kalaman na di pusta bilingat. Namya kada-kada kalaman namya ka po sa board, niya ka pa sa board, na dead man ang mga kumbunyan. Nakukulur pan sa bug, ayaw piya ka singa-singa, ayaw piya ka singa-singa, na puro-puro tarpurin, alhamdulillah. Alhamdulillah pendusa ka. Alhamdulillah adi ka dinderwa ka sa umani sa karpa, na mailay yung mga tao, buka, piya ka singa-singa sumranaw, kaso miya kalaharam na ayaw pa napamakasan yan na, alhamdulillah. Dumati na makanagkino sa benzina na tigin na bismillah. Dumati na makanagkino sa paginom sa tanduay na tigin na bismillah. Na makapasadinam na alhamdulillah, may berga ko. Nanayaw ka no, it's getting worse. Baig ko karata, so di ka pagagama umranaw. Si kumiyaw na masa, ayat ano di pero na, mga lokas, siapa niyo sa mga watayo? Iman to na miyaklid. Hey mga wata! Siapa niyo sa mga loksyo? Kami to ko na miyakang biyag. Hi guys! Di mga loksyo? Dumati na. Ay bukin na isa kwarto. Ngayon, may binili ako. Andito siya. Buksan natin. Mga lokas, magangan matay. Naturdua nga so amal ka. Turdua nga so di nga di ka panasibik ka. Turdua nga sa Quran ka, di ka mabibindon sa iyo dunia. Karamig ka di potay, nakakatadong ka pa na dunia. Niyade sumasa, basta malok-soloks, naburasindo. Niyade ito, may expired. Man to, na basta maloks. Di pandi, cellphone. Di kunti suwata, aguso ama, sama pasang nga charge. Kadit di magagawa, sa akin pa mga, kanugot ako. Si kumyaw naman, sana sinigil si mga ama, ina, mga bata, panambayan ka no. Sino nga? Sino nga? Pag daw nga, si Pangos Kasan, iman to na mga wata, anda sa charger. O kuha niyo, charger lakan. Pagagawan ako niyo. Ando tanong yasin. Ato na masuswatan mo yan. Mga lukas, mata-mataan. What is happening? Ato ni masuswatan iman to.
Datar tanong sama dia sa plane. Nagia plane na magandang buto. Sabi tanong sama dia sa terak. Ay di tanong ka tanong dia tanong. Sungka di tanong po ka sa sunguan tanong. Datar tanong mo dia sa barko. Amagan malub. Kau manisa namin derwa ka. Sabi na dito ka to sa mga berasindo. Magamal ka nasa por na di music. Ano? Di ka di maniminariman tuwa ina. Nasuwata ka, nautuwa. Minikito namang ipag-ibig niyan. Si mamusika Roma nga, kautuwa, dino di sutor. Makato kay na. Subhanallah. Mata na di mamubutad sa niman to. It's getting worse. It's getting darker. Doon po karata sa kuyayag tanong. Amiya kadakadakal sa mga ulama, mga hafiz, mga madrasa, mga turil, mga multaka. Ye lagi dia multaka sa midikala, bani ni manggulala si kumya kapiraragun. Kataon niya mga taga-iligan, gupo-gupo niya kaya suldan. Na ino yung mga kadakal sa mga multaka, nabata na buwan sa karata ibutad. Di tanong pa ka ato. Kadiya, diyan kayo di manininar, naniniyang pego gini mo iyan. So miyan nagkala sa ininara, nabangay beling sa walay niyo. Niya kao makasawalay niyo, naso pamimiusik kawatakan, ada nga di, sapar. Si karomang ka, ada nga sapar. Niya karagar na yabitad. Di tanong pa ato. Kasi yin daawan o agama, nasibog ka taman sa masjid, sibog ka taman sa seminar, makabaling ka to, lumiyang bala sa bala. Babutan o maliya sponge. Asan sa pugulun ko na sulsi ko, sponge. Na di rin kudo. Nakaysa kaniman to, nasusabi pa makinig na, sapad-sapad, dapan suldo. Sapad na, sumiyod, nakaiga sa bentaro sa puso, kalumiyang basa, sa bala. Naad ba na di mas madakal, ben suldo. Wasiat proof. Di kiri masa, wasiat. Rilaan tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Nandata ng mga daytaman. Kasugu sa mapia, kasapar sa marata. Sa kanang mga ina, sa kanang mga ama, minisapar yung mga di sumarata sa walay niyo. Na minisubiru to, mapia. Kumusta sa mga anak ka, langon ni manambiyan. Ang takalangon kapir. Sa ina, sa ama, sumema kamong ka. Ito na mga din sambayang. Anta ka pera-pera lang. Asar ka malay sukay na kapya kapir. Iman ito, nabida ka tanagyan ka iya, kawing panamaranaw. It's all about money. Kana makaw marakapyo nga mong, malagid si mama babay. Nabang ay pag-isi, saka ina, agus ka ama, matan o mo may niya masa. Niya kwakwata na mapia. Ato na kita masa, ad na makaw maraka amama. Apo nga romanyan suwata ka babay. Ugi ni sekaon, niya kwata na mapia. Kung ay pag-isi kaon, hey mama, handa ka disimba yung asubo. Tangay na ko na eh. Pwede rin yung isi. De, ay niya pa kayo na, pero iso kayo nga. Uy, mukhang pera. Eh, mano na, pera-pera lang. Saka mabuboy. O di na sama mo, nami ako marka mamugit yung among rakaw, di na si karoma, hiwata ka mama. O may pangaroma ko, at pangaroma na ka, di manambayan. Sumasapan sa orat. Ha? Ay, napagambagan ni pakisiwak iwata ka mangudo na, kung nagalibot yan, niya kapasad. O may dislas, napurakan pananay. Ay, man na pangaroma ka, nasupsuka yan. Api akatur. Api adarwa ka. Kailan na mapumulay la? Oh? We do not know. Tama na sa banggitan na lagi dunia, naging na naman pong la. Kaya man to na it's all about money. Pera-pera lang ngayon. Isa ka walay, nalang kung dipsimbo yan. Kung inara ka na ron, isa ka walay, na dipsimbo yan. Ang nabo matag, isa ka walay, isa ka bansa. Dipsimbo yan. Paano ko ito kawin? Yung mga reunion na maranaw. Antay niya katin sa mga reunion, bayo sa 5. Ito na, bada mga pamilya niyo. Yung mga pamilya niyo, ito na, walang reunion. Anak sambayangon? Anak kasimbayangon? Anak kasimbayangon na individual. O, simbayang ta.
Okay, na ubat ika puguluan na ni sulutan. Diya untuk justice, ibarat. Di. Ubat rin na, mga tao ka no, miya maswak to, sumayang tano. Nabata na bukapir, miya pati tanong sinatano ba eh. Ay, libutan di tarpo rin lagi nga iya, bawa taan ni giraw. Na miya ka lay siksa. Kala mo nawat na dipsimbo yan. Miya kada bilangaton. Miya kada lagi aritisan. Miya tay lagi nga dinitimuan. Ang ininduwat na lang sa kapir. Inutano di timut, pia tanong na ba ni timu. Asar ka di tanong liman nambay, nagpiumang so amal tanong sa kukuburian. Amay man ka umandrago, na di tanong di timu, kang bawata ni Giro, na niya bebo, sa lima, nanam, nanindo bawata, na kotoswali na engineer, na direktor, na gira-giraw, lang umubig sa sambayang, tabi-tabi, kumar ka na naraka Jahannam. Pero kaya tinanak na reunion. Niya ka umasong bawata ni Giraw, naginawata ay natalaw, nagiraw, namuntod si Ransandan, namiya masuluhon, namuntod din, namiya masuasar, namuntod din, nalagay, puro gumanisa, subu lang ang kapir, kapitan ni bilablag. Naduin yun yung sulok sa pitimu-timuan ni Ran, kapira doon sa siksaon. Nakapiatan o saya, mga inakulay, mga amakulay. Iman to nadataro min buwata sumaran ngasar kami nilipot na dahil sa labutang raka. Portan ininiliw ka sa dunia. Pangilibo ka sa suwaka. Kamper sa ka. Subhanallah. Doon nalabot ikaw. Ay pagang-pagang na kapatan kami kalangaw na mori. Naginanawata ka. Napuro na, ya Allah! Isi nga giinakan. Isi nga giamakan. Inunirang dapang doon su agamakan. Minitamangad ina. Minita mga na anak. Tabi-tabi. Na ilan to? Pira-pira kunagtano. Ang mga professionals / mga ulama / mga ustad. LPT na hapugan. Engineer na hapug. Doktora na miya kapasa-pasang ikabotya sa Quran. Na. Tunay sigawang ka. Bayaran oras na 40 hours a day, nasa na 24 hours. Bayan days a week, na 10 days a week, nasa na 7 days a week. Na yan months in a year, na 15, nasa na 12. Nabiyaw sa 3 months, sa kapagamal. Lagi-lagi tayo sa ptum. Lagi-lagi tayo sa tindinawa. Na ino kami nagagayra na may pakapurungan sa dunya do akhirat. It's all about priority. Pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, napakaraming dahilan. Kapag sa kanong saya, nanap yung invite yung mga pagyo, seminar sa, yan sa medical, baka di pagunot, pamiti ako. Boy ganakan, mag-laundry ka amay, isabok oras. Ano po na sumuanakan? Banga di ka extend, napita. Madakala ko pa ni homework. Napakakopya mo sa diya ko. Nakadakadakala reason. Pag gusto, maraming dahilan. Ano ko na perya sa ubay agaysano? Napdagyo. Paya, pulo kita. Nakabagabagor. Napakalanda sa ubay nga lata, kapara di tama sa murandi. It's all about priority. Naman nagirap siya bubayan na kasugan lubok kapya kabun ka merasay. Ilaman nagirap siya lubok sa site. Kapya kabun, makapapanik sa kayo. Kinaga ko nga! Katano din siya, di niya po katano naging mga Gen Z. Sa mga taga-inedab, katano din niyo, ayun di mga ilibo sa site. Iya sambil si kurwasa. Sa miniran na inopak sa look, na initamtax, naroon tataguun, nabiga-binig-binig na isikap, kinig sa kaida karsada. Iya ko makano! Na 1-1 bar kan ay daw. Kita ini 1-1 bar. Nabi nga sa sama ito kami ada. Naka na-stig. Namiya ali dito ka suldo walay. Namiya inspection ka nakataon na kaniro sa mga site. Ro ka sa kilid, ronda ka. Ino to amiya to ka sa site. Anya ka ragul maton kasi gusto mo. Namay ka sa seminar, nadi nga ketoon. Adin ba sa seminaro? Di ka naman nag- Namay ka maritis, hindi pa magtunga, niya nag-nagyan. Gawin ka.
Dito mo yan. Nanti sa likod, nilagay ka sa kanan. Inuway ang mga doon. Hiyagbangan sa mic, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Inip mic ka, nambala-bala pa na abon. Namit ako, nasunod ko, hiyagbangan. Ganyan man, ay nasalang sa mic ka. Na may ka chismis. Ngayon na binagyan. Bangal lang. Subhanallah. Di ka pakay. Uba tano makasul sa surga. Adi tano pagukitan. So nganin, initulad tano o kito Allah. Aginan sa inipakataling umaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pero mananakan. Di ka pakay. Di kinaakal. Uba ka makasul sa surga. Ada nga ukito. Sulalan. Inituron. Initulad o Allah. Aginan sa kapakataling umaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha? Di ka pa kayo doon wala na punig sa dunia. Nagkano, di. Ginani galibo ko mga nabi. Ginani galibo ko mga rasul. Na paano nga kito ko, ya sugalibok na pkirubayan no Allah, kadugang kasusunat o naging salang, magitiyo kito. Inugin ni pinag ka na si mga ulama, kanabaan ng sunnah. Daanan galibo kao, nabi. Daanan sumuno nabi. Kagi ayabu okay. Ayabu asbu'an ni muslim. Sito kakakad niya sa dunia, nakadugan niya ang sulalan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inupinag ka nagya bid'ah, bid'ah, maana pindodogo. Maana daanan galibo kao Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagya ka nagtang langon na bid'ah. Nata ito na isunod kay madakal mo pindodogo sumrana. Madakal ka nagya bid'ah, kagi madakal ka na mamuri, pindodogo. Kau doon man na pindubago niyo. Nadag naman nagkaulama apero sa bid'ah. Nakainilubago ka. Namiya kadakal mo sa bid'ah. Natunay kabaya ka sa mga ulama na pangaw. Din sumagusay. O kabaya ka. Aday naman nagka-bid'ah. Si kung mga katuro mga ulama, nasuang ka sa galibo ko mga sahaba. Aday na pindubagiran. Nadag naman nagka si kung mga ulama. Ako nagka-bid'ah. Nakaiman to, nasikusulda sa ragu na mas madakal so, kada kalabidya, adi sugawi yung mga ragun. Gawi yung mga gawin si ko ragun. O 365 days, agawin si ko sa ragun, nasubida o maranaw na 1,000. Kaya kada kalabidya, na oringan na, pinagtano na, langon na bidya. Kagilangon na gilibag ka natin dito. Kaduga nga sa Quran, kaduga nga sa sunnah, kamata-mataan, kada naman nagkasi ko mga kakatano mga ulama. Subhanallah. Na panabnaran tanong. Panagintaman ang tanong, asik usakaro ka bintang, agalibok tanong, na yata na bimbang galibok, na sunganin na pkarubayan ng Allah. Nanatanong ko itong sunganin na pkarubayan ng Allah, si kusunat o Nabi, sallallahu alaihi wasallam. Barat, munto di ka, apo di ka so ginawain ka. Pwede ka so, ginawain ka. Pwede ka so ata ka. Pwede ka so bulayo ka. Pwede ka sinarumang ka. Na tiyaluan na kay ina ka, tiyaluan na kay ama ka, na, kung ipagkalabin ka, so kaya taluwer ka o, loksa. Kagiti, kapkububuyer ka o Allah, giti kapkububuyer ka o Allah, nasa ka na mga kangudoon, na, yung nilibog tanawanan, adi ka din itituwag sa cellphone, ang taka-video call, nga tiyaluan nga ina ka, na, antay sindog ka, so ginawain ka, nga di siya karudong, dangad mapakaw na sunganin abkudubayan o Allah. Dangad manggalibok sunganin abkudubayan o Allah subhanahu wa ta'ala. Nagina nabitad ini ibarat tanong. Ad na paduka na tiyaluan kauloks ka, napakaunang kasukap tulir kauloks ka. Nasikulang ko nabitad tino, ipuno ko makanaw ka asubo, taman sa makatunog ka gagawin, na kailan na napakaunaan ka na sunganin abkudubayan o Allah. Si kusunat o Nabi, sallallahu alaihi wasallam. Di ka pakay. Aawi din tano, agama tano. Ay ipagawida ka tano ginawa tano, ada tano, mambiya tagya ginawa tano sa kapagaman. Di ka pakay. Wasyata ka na sabi nga kumakapot sa mga seminar. Si kulang na seminar. Nga kadakadakalap kinagpalagi doya. At pagawin sinan sa mga seminar, kapag din na ya, si kusangan tano sa agama. Kalagi dia, madakala niya ka, nago. Pikira nga man, ada sa kataw, 2 kataw, 3 kataw saya, niya makinig na kaya wasyatan, na nindogu, itodo,
Sangan tanwa ya. Ibarat sa katanaw mga murid, sa katanaw do tano bugiwala sa mala ilmu. Nadi ka pa kayo ba tano sa katanaw mamangusiat. Natunay suun tano, adun tano sa mga lagido. Na hindi ka tano sa mga laa, ulamaan kung mga tao. Naginani kasi ng sangan. Namito ka na, di ka pagdating ka sa mga seminar, nakalilipatan na ka, ginawang ka. Pilip, kinig ka na lagi nilan. Pagdating sa mga multa ka, pagdating sa seminar, nabibibsin ba yan? Kaya ka mamasa. Di maranaw mga muong, tracking. Tabi-tabi. Madin sa masjid. Nanto na ah. Madin sa masjid, nanto na ah. Ito na. Diron pasundan. Kaya kasinga-singa. Atias kami niyangon sa Madinah di Makkah. Amay na di ka umbu, nabamatagan di ka umbu. Kadi ka, sumbayang. Pagka pa kaya ka na di sumbayang, kasala ko din yan di sumbayangan. Ugig na niya kadak-dak na niya simak na maranaw. Lagi siya sa ingid, agung sa peragutan, na niya kung sa masjid na di sumbayang. Ito na. At itiya kasimboy nga sa mga tao, nagkailipatan na ka, ginawang ka, natiyagin ka sa electric pa, na aircon, napiyakapit nga ginawang ka, na may kalangon naman, natutulong na ka ginawang ka. Mainsit ba? Ikadua, niyang unsa madrasa, nabinan pa kapangadi sa mga wata yan. Kaya kasi nga, niya din sa madrasa, nabinan pa kapangadi sa mga wata yan, kainin ng piyakapangadi sa salakawataw, nakilipatan yan sa pamilya niyan. Nalangon na ibukato nila na ABCD. Na di mataw magalit po. Kaya kasi nga. Na di ko pa kay aawi doon tanawag niya di mata na tika. Punulo na ko, itong dawakan sa agama. Na muskira na kalipatan na kagi ginawang ka. Piyang daw nga siran, nakalipatan na ka ginawang ka. Kagina na amal ka. So, di nga di ka panambayang, di ka pamuasa, di nga di ka pamatay sa Quran. So, lang una amal ka, nagina ni kisabopan sa kakiuwigin kasi ko agama. Inuso Nabi sallallahu alaihi wasallam, na isigu Allah panajid. Ingkay nito, kagi aso, galibok ka na niya kapanapanabi. Na kailan na, kaugupang kau amal ka. Na umagaga nga sa tahajid, inron na ka so bukol ka, inron na ka so turog ka, inron na ka so ginawang ka, maana kami nili ka na ginawang ka, iman to na ready ka din. Apong usiatan ka, so salakor ka, pakiawasiatan ka, ginawang ka. Mga kalipat yung ginawang ka, si ko lang o nagsuin na ka. Kaginasuka tiro Allah, ku anfusa kumahalikum nara. Ida siya ginawa niyo, agus sa mga pamilya niyo sa naraka. Ilangan, lagpunso Allah sa ginawang ka. Sarili mo muna bago ang iba. Lagi doon adigad, lagi doon niya nagsubar ko, nalangon na tao, napiyaka daw kasi ko boot. Bangka, nakilipatan lagi na nakapagdop langoy ka, taman sa kuwan. Hindi daragot. Hindi ka kaya na sharp. Subhanallah. Napanatano ko doon, so amida kal sa iyo matano, so amal ka. Kada taro ginani, detara ko pamumulan, naginan ni idya ay pakala ka. Naginan so amal kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Di ka pa kay, as Muslim, na niya kadak-dak ni pamikiran na kabayakan na makabangon ako sa masjid, makabangon ako sa toril, kabayak na lang ako nababay, na makasapang sa orat, kabayak na lang ako nawata na makasaw magalit, ugay na dugo sindo nga si ko Allah. Sika dumitaman sa kapamimikiran, di ba nga kalipati aginawang ka? Kagino ni mala, ipagisir ka Allah subhanahu wa ta'ala. Kaso kang galibok ka, nabianan kede, si ko kapagamal. Benar din, o di ka di magamal. Abarang-barang apkasuan ka mga ingid. Amiyang siya takaroo. Miyangon karo sa multa ka. Ugay na ba nga kalipati? So sindo nga si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kagi na ni pakasal. Kakanabar kay pag-isaw Allah. Pero may pakapag-islam ka. Pero may sugu kasi kumapia. Ay pag-apaganir kay pag-isaw. Na so amal kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kagi na sukatiro Allah. Ahlan wa sahlan bi shaykhina. Ginasukatiru Allah. Umin layla illa qalila. Katiru Allah. Sugyan wallah. Siku Nabi sallallahu alaihi wasallam, hey Muhammad. Itindig ka sa sambayang siku tanaw-tanaw akaguguri. Langa sigu Allah. So Nabi amanahajud. Kaso kapanahajud siku Nabi na wajib. Nasir ka na sunnah.
Inaman ito, so kaya pasangin si ko Nabi, so tahajud ito na wajib. Kailangan na uman gawin na so Nabi na dinima ka, panahajud. Wajib berkian. Lagi mo sambay ang kalima waktu. Naging na ng busi kordian. Namiya kaisa na, kaya nawan o Aisha. So Nabi sallallahu alaihi wasallam, aswa ini natatabukin. Sakyati akapakatitimigin si ko sambay yan. Nanika pudi o Aisha, so Nabi sallallahu umanggoy nagitibin. Ibu Aisyah, ya Rasulullah, ino ngarara saya ginawang ka, akyari lang ka. Ninirida ka sumyaw na adusang ka, ada dusaw Nabi. Na iprilar ka pa sumyaw na mga dusang ka. Mana si ko pengawriya dusang ka, na iniridar ka din, ino ngarara saya ginawang ka. Ato na itigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, afala akunu abdan syakura, buti hindi mapakay, ama beloy ako uripan, adi manalamat si ko Allah, makna. Rinilaan ako Allah, na pinalamat ako si ko Allah. Na tunay kita ka panalamat, so kasindon kasi ko Allah. Kanabagir ko mga sarwa nga, thank you Lord. Ha? Kanabagir na, hindi ka panalamat si Islam. Maso nga yung mga sarwa nga, anay ka kwensiran. Oh, antay pag-pray. Lord, thank you for this blessing. Na amay, namininum sa pakabro. Sirat ka no, Nabi. Ay pinakamala ka panalamat na mausar ka sulimur kau Allah sa kung ay nagkuribayan yan. Sa kaahapis na pag-imam ka, pag ito nagkaya panalamat kasi ko Allah. Ay Allah, ilaman, kaya kailangan gumawa sa Quran, ay maton ipag-imam ka. Ya Allah, kaya kailangan gumawa sa Quran, nakataipong dawakan si kong mga wata sa inyo. Ya Allah, kaya katamo ka kung ka, nakataibi ko di sa dika. Ya Allah, kaya ang dawa kong ka, ay maton na pong dawa ko. Lagi din, kapanalamat. Nabi ka lang, ya Allah, salamat. Abi, ay kapanalamat si ku Allah, na kaumanan susundo nga si ku Allah. Nano mga dinarating na taguso ka panalamat na si ku Allah? Ilaman sa Nabi sallallahu yarilaan sa kaniyan. Nabod niya gumarab so, sindo niyan. Nauriyan ito, natunin ito rin Allah, inna sanulki alayka qawlan thaqila. Ini siguro no Allah so kapanahajid. Natunay ka doon na katiru Allah. Kaya Muhammad. Inuamir ka ini sugu so kapanahajid. Kaya Korean ito na. Inna sanulukli alika kaulan takila. Hey Muhammad. Oren ito panahajid ka. Na ituro na nir ka so mapanida katiru. Aginan so Quran. Naman na to. Ituro na nir ka so Quran. Na kaya na panahajid ka. Kakailangan kasan subugur. Nanangagawa subugur. Kapanahajid. Kagi eman na pagkabagun mo sindo, nagi pusutan. Kini karina, di po ko rin ako nang, niya kaili ka sa loks, malugay lawas, malay sindo. Ano to malay sindo? Anya lokso lawasian. Niya kalugay so lawas. Ngayon to niya kapasapasang isindo, apya subu-subu niya maunaw na sa masjid. Nalang una wakto natin sa paganayasap, kailangan ka putikumpun. Ana may lang na di nga tanong kailan sa nga ito labong nok sa Turkey hati ka mamusta sindo yan na aawi din yan so maranain so oxygen yan sa kasunyan sa masjid. Ya Allah, ini to mga din mga loks nakakaptan yan panagyan kay oxygen yan sa kasunyan sa masjid, nangyalok-loks. Ngayon ito mga doy, naging mga kangudoon, ang yan makabalbaguri lawas. Ngayon tanong dito sa masjid, pinailigan ano to, kangudoon, ang yan kabagubagur, nabinyan siya kanagi ulong yan, nigira subo. Ngayon lang, kakapajijin. Imamay din yan, naging kaya, ito flex yan, naging adosip yan. Ang yan ko sa 10 kilos. Na may kasubo, naliyan siya kanagi-ulong yan na malayo mo. At yung video ano to? Nagi-siyas-siyas, nagi-aloks. Ano yung kadak-dak lusakit? Ngayon ito nagaganyan. Sukap sinyan sa masjid. Ito yung video nilan, nagi-siloks. Ngayon yung kabagri, puso. Nasa pangudaan, ngayon yung kalubay, puso. Naugay makatuna, apangudaan, mabaguri lawas. Na mabaguri pa ni puso, inshallah na miya ka surga. Na kayo na makamubilagi man to.
Ilang si Amada to, kabara simba. Naso apo niya, nabara bisa. Na ino to mga doy. Dia amang uda na di pakasong sa masjid. Nagi alok na di pwede sa masjid. Ito na hindi nilan mga doy. Agi po na alok sa naka-wheelchair, ang takatutukan. Nagi amang uda nila nga kalawan na tournament na alibot niyan. Tournament. Nasa dua karakata subu, na di niyan pugo. La ilaha illallah. Mataan. Kaya ka mamsay niya mamugtad puniman to. Ino to? Kagin niya kalibay so, puso. Na so simba. Nato na ipakabagur niyan, so puso. Kami mikirang ano man, dab kilig tanaw marano di maguguta. Ang namin di marano niya guguta. Daya sa niya kanod sa kasan, niya kanod ako. Yan niya nguro na mga talo. Ano niya di kita maranaw. Ano niya di marano niya guguta. Ugay na ilang aman, kadon sa Islam. Doon sa Islam. Di kami ang anaga ka namin maguguta, doon sa Islam. Napangiluba ka din sa niya, miskin na Muslim. Niya, puburiya, Muslim. Di niyan mapikiruba, paguguta. Baka pembutingan. Niya, ano ito tiro niyan. Napangiluba ka kami kada-kada sarwang. Amya makalitamo ka, mga artista, mga milyonir, mga wala na mas malap na bibilibikan, na tunay kiran, may agubito. Ada kiran so, para kaya. So para tiyang ka, air kap siyo po. Alam na yun yung kataling umara katano, pandemic, siege, langon-langon din. Naninitaling umara katano, tubo, ugay nga, doon kinid ka na mga doon, nawala ng pag-asa, naging sarwang, naging mo din yan kapakapa sa board. So, hindi kasi kukwarto niyan, mabibitin. Na, ito may buda surat, sorry, pinahiya ko kayo. So, maranaw na makapas, nakautabay si Kipil. Daka makapaso, nagunod ako makapas. At next year ko na. Nangawan ito? Di kapi ang lubog si maranaw, namiya kapi tayo so kalilubog si maranaw, kapkusar sa matiya. Nagi sarwang, na di niyan makasuka bayan sa dunia, estudyante na makapas sa board, mitifu ko, ito niya gagawin. O di, na madidipres. Na, sungkyo na yan, pwede umuwi muna ako sa probinsya, hahanapin ko ang aking sarili. Kamaada ko, kaming bilag sunyawan ni Nagusto Lawas yan. Hahanapin ko muna ang aking sarili, kasi ngayon, I'm down, I'm exhausted, burn out ako ina, giya. So maranaw, atin yan aabi na diyan kaya pito lapis sa dunia. Nagibo ka pa kabsindihan yan na may apiyad na, ginawa niya. Saka maranaw, da makapas sa board. So nga mangina ka, pa kayo maling ako doon sa inyo, pinimikiran ako. Ino ka pinimikiran, at pinimikir na ka. Umay daw ko makapas. Nagulo daw ka makapas, ino di siringan ta, nakyat talawan. Ino siyente nga may kasapo, doon makapas. Nyatay. Ako na pagkaro sa lapad. Nagi ka piyaw maranaw. Ingay mo to, Muslim kaadna, para piyanin si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Di niya kapitay si ko kabubiling ka Muslima, mau makawidakan, niya sakit ka, niya lapis ka, natin pero na ka, di ka bayaw Allah. Ngunit niya kapitay sa para piyanin si ko Allah, anak kabaya ka pamasaan, natiko umi, ino ko to di pumasa, bet mau masuk limu Allah, na ino makaw mabu, ulang mo na to. YouTube ana pag-asang ka api ag YouTube ini ako nga siko para piang ka niya kalad nyo to nagitip ka gupro ka siko lang na primar ka abidakan anay no ikalimutan nubu Allah hindi na ni man nagtuno siko mga luksano ikalimutan nubu Allah nino ka mamata nubu mo Allah nino ka mga limo buso Allah naginan ipamula kasi ko mga wataaka aadbu peko maalim o Allah api atan niyari na uli nyo po na mauma, na sumangawat tayo. Sabi ka doon, kalipatan ng Allah subhanahu wa ta'ala, bala-balas ang kanu Allah, sama da kalamapiyang, tarimanok tanu Allah, sumay tumala. Ang mga amal tanu, irilarok tanu Allah, sumay tumala, mga bisa tanu, timo-timo tanu Allah sa surga. Lagi da kakatitimo niya rok tanu, alam ko nutukigo Allah subhanahu wa ta'ala, sikop damasa, alam ko tanang mapitiya, siya kabutagon sa diyan kaagyan kaya suarakan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.